Recording in progress. Mayapaldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Justin Dizon, taga rito. Kasama nyo para po sa CLTV 36 Balitaan, atin to. Kabalen, Karihiyon, araw ho ng Huwebes ngayon, February 16, 2023. Ayun, pagkabilis-bilis ho ng buwan ng Pebrero, kung yung buwan ng Enero parang mahaba at matagal, ito talagang Pebrero, maliban siyempre sa maiksi talaga, napakabilis din, lumipas ho ng panahon dahil bukas, Biyernes na naman, kumusta ho? Kumusta ho kayo mga kabalen, mga Karihiyon, at muli ho ninyong makakasama ang inyong lingkod para sa pagbibigay ho ng mga napapanahon at mainit na balitang Central Luzon na dapat ho ninyong malaman na mahalaga rin para sa inyong pagdedesisyon. Narito na po ang mga malalaking balitang nakalap ng ating news team ngayon pong Huwebes ng umaga. Ito mga kabalen, Param Car Rental, inirereklamo dahil sa di umano'y investment scam. Renewal ng rehistro ng sasakyan, maaari na hong gawing online, ayon yan sa LTO. Paggamit ng hybrid rice para mapataas ang produksyon ng palay, aprobado na ho ni Pangulong Bongbong Marcos. ₱6.2 million na halaga ng droga na nakatago ho sa gulong ng wheelchair na kumpiska ng mga alagad ng Bureau of Customs sa Clark. At ito hong ₱4.2 billion investment ng isang Japanese firm nakatakda simulan sa Subic Freeport. Ito ho mga kabalen, kaugnay ho ng trending na balita ngayon. Ito ho di umano'y investment scam na kinasasangkutan ng Param Car Rental. Sarado na ho yung punong tanggapan ng naturang kumpanya dyan ho sa Dapdap, Mabalacat City, Pampanga nang ihain po ng National Bureau of Investigation o NBI Pampanga ang sabina nito ho Miyerkules, February 15 sa mga may-ari ho ng naturang kumpanya na sina Christine at Junjun Banal. Nagaya nga ho ng nabanggit, mga kabalen, inireklamo ho na sangkot di umano
sa isang investment scam. Ayon ho sa may-ari ng nirerentahang pwesto ho ng mag-asawang banal na si Manuel Castro, higit 200 investors ng Param Car Rental ang sumugod daw nitong February 14 sa kanilang tanggapan, pero hindi na po nila nadatnan ito hong may-ari ng kumpanya o yung mag-asawang banal. Batay ho sa salaysay ng mga nabiktima, di umano, ang mataas na interest rate ang bentahe raw ng mag-asawa sa pagkuha ng cash investment para ho sa kanilang negosyo. Pang-akit din daw ang iba't ibang mga patalasta sa social media at billboard na malaki nga ang business network ng mga ito. Ayon naman ho sa NBI, illegal daw ang naging offer ng investments o ng investment scheme ng Param Car Rental dahil wala silang secondary permit sa Securities and Exchange Commission para ho mangolekta ng naturang investment. Tinungo ho ng CLTV 36 News ang tanggapan ng Param Car Rental, ngunit wala na rin ho kaming inabutan dito. Patuloy din ho naming tinatawagan ang numero ni Ginoong Junjun Banal, subalit hanggang sa mga oras na ito ay cannot be reached pa rin. Matandaan pong na-feature na rin ho dito sa ating programa at sa ilang mga programa ng CLTV 36, ito pong Param Car Rental dahil sila po ay nag-advertise dito sa CLTV. Pero paglilinaw ho mga kabalen at mga karehiyon, wala hong kaugnayan ng CLTV 36 sa Param Car Rental at sila lamang po ay mga negosyante o establishmento na kumuha po ng aming serbisyo pagdating sa advertisement. Pagdating tinanong ko si Catherine Banal na, ma'am, sabi ko, meron ba tayong special permit from Securities and Exchange Commission na mag-correct po ng mga investment sa public? Sure, sabi niya hindi natin pwede gawin yun. Kasi kung gagawin natin to, instead of magiging 10% ang may bibili namin sa inyo or 12%, magiging 3% na lang or 5% na lang. Kasi we need to follow the process. Eh hindi naman gusto lang namin makatulong sa mga investors namin, kaya hindi na kami nag-go doon. At saka, sir, ano pang hahanapin mo? Meron kami mga proof of payment na binabayaran namin kayo. Yung mga iba namin investors, binabayaran namin, sabi nila. Bakit ka mag-i-invest at car rental yan? Actually, nagkaroon ako ng dilema, pero nung pinresent nila sa akin and then sinasabi nila yung mga partners nila yung ganito, yung mga big resorts, big hotels, and then hindi naman tayo ma-news sa TV kung hindi tayo legit. And then pinapakita nila yung mga tulong nila sa public. And then sabi nila sa advocacy nila before, we're not here just to earn money. Gusto rin namin is mag-earn ng pera yung nasa community namin, which is yan yung mga investors. Ayan ho mga kabalen, inyong narinig ang ilang salaysay ng mga nabiktima, di umano, itong investment scam, di umano ng Param Car Rental. Again, nananatili hong bukas ang istasyong CLTV 36 para ho sa magiging panig ni Ginoong Junjun Banal, ang may-ari ng Param Car Rental, dahil gaya nga ho ng nabanggit ko kanina, hanggang sa mga oras na ito ay tinatawagan ho natin sila upang makuha ang kanilang panig. Ngunit yung numero ho na meron sila sa atin ay cannot be reached na. At nung pinuntahan ho natin ang kanilang tanggapan, sarado na rin ito. Gaya ho ng dinatnan ng National Bureau of Investigation. Tututukan ho natin ang balitang yan, kaya kayo ho ay umantabay lamang at tumutok din dito sa CLTV 36 para ho sa development ng isinampang kaso at mga reklamo laban ho sa Param Car Rental. Gayon na rin ho yung kanilang magiging sagot sa mga paratang na ito. Samantala, pinasinayaan na po yung bagong Municipal Police Station ng Masantol, Pampanga. Inilipat ho ito ng lokasyon at itinayo malapit sa kalsada upang higit umanong mapalakas yung police visibility sa naturang bayan. Si JM De Jesus po ang may detalye ng balitang yan. Aabot sa mahigit kumulang 66,000 ang populasyon ng bayan ng Masantol, Pampanga. Nasa 34 naman ang bilang ng mga kapulisan sa bayan, kung kaya't sa bilang na ito ay nasa 1:1,800 ang police to population ratio ng Masantol. Malayong-malayo ito sa standard na 1:700 police to population ratio.
Bagamat kulang man ang manpower ng pulisya, ay maituturing naman na peaceful ang naturang bayan at marami naman umunong force multiplier na nagiging kaantabay ng kapulisan. Magandang oportunidad din umano ang pagpapabuti sa kanilang mga kagamitan at pasilidad. Kasama na rito ang pagtatayo ng bagong Municipal Police Office na makakatulong raw sa police visibility ng bayan. Ay, number one po yan na ano po natin, ano, yung police presence po, no, and visibility. No, pag nakakakita po, parang deterrent po yan sa ating community, no. Pag yung mga would-be criminals, so nag-iisip ng masama, pag nakakita ng pulis sa daan, is medyo mag-iisip sila twice or thrice bago gumawa niyan. At the same time po, yung police visibility po and presence, po, lumalapit po yung kapulisan sa ating community to interact with them para malaman po kung ano yung mga nagiging problema dun sa community po na yun. Ikinumpara naman ni Police Brigadier General Cesar Pasiwen ang Regional Director na Police Regional Office 3 sa isang tahanan ng bagong pasilidad. Parang yung kanyan parang sabi nga sa pamilya yan kung may maayos kang bahay, magtrabaho ka, may uwian ka na maayos, di at least maganda yung trabaho mo, di pagsaservisyo mo. Kasi naman wala kang sariling bahay, pagod ka sa trabaho, tapos wala ka pa maayos na uwian, parang ganun din yun. Napakalaga po na merong ganitong sariling bahay ang ating mga kapulisan, di gaya naman nakikitira sa munisipyo, di ba? Mas maganda ang ganito. Samantala, taong 2022 nang masimulan ang konstruksyon ng bagong Municipal Police Station at na-delay ito dahil sa pandemya. Itinayo ang bagong PNP station sa Barangay San Nicolas malapit sa kalsada at madaling makita ng mga tao. Ang ganitong inisyatibo ay makakatulong umano sa pagpapaigting ng peace and order situation sa bayan ayon kay Masantol Mayor Tonton Bustos. Alam niyo po, one of our main advocacies ay yung ating public safety and the peace and order po ng ating bayan. And this inauguration of our new PNP building would mean something sa ating kapulisan, that we are supportive sa kanilang cause to really maintain the peace and order in our municipality, in our town. But this of course comes with a greater challenge for them that we ask them to bring PNP closer to our people, na hindi na po kailangan magpunta ng mga ating taong bayan, ng ating mga kababayan sa ating mga stations, dahil ang kanilang mga initiatives and efforts would be delivered to their homes sa bawat barangay. Samantala, ang dating Masantol PNP Station ay paayos muna ng lokal na pamahalaan upang maging tanggapan ng Municipal Bureau of Fire Protection. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Samantala po sa ibang balita, nakumpiskahon ng Bureau of Customs Clark ang nasa mahigit 1,000 gramo ng illegal na droga na nakapaloob po sa wheelchair caster nito pong January 13. Natagpuan naman sa isinagawang operasyon ng BOC Clark at ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang illegal na droga. Ang mga ito po itinago dun sa wheel caster na nasa kargamento mula ho sa Tanzania, East Africa. Ang droga po na natukoy o yung batay sa chemical laboratory analysis na inilabas ho ng PDEA, tinatayang nagkahalaga na 6.2 million pesos ang nasamsam na pinagbabawal na gamot. Ito mga nagpadala ng mensahe dito sa ating tanggapan na nagpakilala hong si Ginoong Junjun Banal ng Param Car Rentals. Sabi niya, this is Sir Jun of Param. Regarding ho dun sa post o dun sa balita, gumagawa na din kami ng legal ways para sa mga naninira sa amin. Yan ho ang kanyang sinasabi. At meron daw di umano na naninira sa kanila. Pero Ginoong Banal, kami po ay bukas para ho sa mas maraming pahayag na inyong nais ipaabot sa publiko. Manatili hong nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan at bago ho tayo tumungo sa iba pang mga malalaking balita, batiin lang ho natin si Guy Vergara. Ayan, good morning po sabi niya. At si Rhea Del Rosario, good morning, watching from Cabuyao, Laguna. Kabalen, mabuhay kayo. Ayan, maraming salamat kay Rhea Del Rosario. Kahit nasa Laguna ay syempre hindi ho nakakalimutan at hindi namimiss itong mga malalaking balita at impormasyon tungkol ho sa Pampanga. At kanya hong yan tinututukan dito sa CLTV 36 Balitaan. Kabalen Karihiyon, sabihan niyo ho ninyo yung inyong mga kababayan, yung ating mga kaanak na tumutok lamang din dito sa ating mga programa upang sa gayon hindi ho ninyo mamiss, lalong-lalo na yung mga nasa ibang lugar. Yung talagang mga pangyayari na atin, atin to. Sabi nga po namin dito sa istasyong CLTV 36. Samantala, ito ho sa ibang balita, 5 buwan nang nakatenga ang konstruksyon ng gusali ng Bureau of Fire Protection o BFP
sa bayan huyan ng Santo Tomas, Pampanga. Basta na lamang raw iniwan ng kontraktor ang hindi tapos na istruktura at walang abiso sa lokal na pamahalaan. Wala rin hong maibigay na paliwanag ang bagong upong hepe ng BFP Santo Tomas. Kaya naman umapila ho ngayon ang lokal na pamahalaan sa DILG upang imbestigahan daw ang di umano'y undelivered project na ito. May eksklusibong report si Paulo G. Santos. Halos 5 taon nang nakikiopisina sa maliit na barangay hall sa San Vicente ang mga kawani ng Bureau of Fire Protection o BFP ng bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Taong 2017 nang pumasok sa 40 years use of frac agreement ang BFP sa Santo Tomas LGU para mapagtayuan ng kanilang modernong fire station. Ngunit hanggang ngayon ay wala pa rin silang sariling gusali na magagamit. Sa pahayag ni Santo Tomas Mayor John Sambo, taong 2021 ay nagsimula na ang pagtatayo ng BFP building, ngunit bigla na lamang itong inabandona ng kontraktor. Yun nga ho, nagtataka po ako. Bigla hong nahinto ang construction ng pagpapagawa ng Bureau of Fire Building namin sa bayan ng Santo Tomas, Pampanga. Ang pagkakaalam ko po, 2017, nung alkalde pa ako noon, 2017, nakipag-use of frac na ako sa BFP para makapagpatayo kami ng isang modernong BFP building. At ito po ay ginrant naman nila. At sa pagkakaalam ko po, nagsimula ang construction 2021. Tapos, last year, September 2022 ho, nabigla na lang ako. Bigla wala nang gumagawa. Inabandona yung project. Sa pagtungo ng CLTV News sa nasabing itinatayong fire station, makikitang nakatayo na ang building at nasa finishing stage na sana. Maliban pa dito, ang mahalagang pasilidad na kailangan ng fire station, ang kuryente at tubig, wala pa ring koneksyon. Ito po yung na-finish nila doon sa kanilang pondo. Rock ko. Wala talagang finishing. Walang finishing, wala pa. Roughening lahat. Wala ring maibigay na paliwanag si Santo Tomas Municipal Fire Marshal Senior Inspector Raimundo Marimbla kung bakit basta na lamang huminto ang paggawa. Dinatnan na lamang daw niyang inabandona ang konstruksyon. Ang bidding sa nasabing proyekto ay nasa kamay raw kasi ng Philippine International Trading Corporation o PITC, ang procurement arm gobyerno at ng Department of Budget and Management Procurement Service. Unang-una, bago lang po ako dito, 4 na buwan pa lang, pero based on record, ang Santo Tomas Fire Station po nagsimulang i-construct noong July 2, 2021. Opo. At ito naman ay nahinto nga po noong September 3, 2022. So bali, naabutan ko na po siyang hindi na ginagawa. Opo. So may mga follow-ups na tayong ginawa, what went wrong, At napag-alaman natin na itong project ng construction ng Santo Tomas, bali, ang nagpa-bid out ng project yung PITC o yung Philippine International Trading Corporation. So lumalabas po na siya yung implementing agency. Sa nakalap na impormasyon ng CLTV News, nasa higit 7 milyong piso ang halaga ng hindi pa natapos na fire station ng BFP Santo Tomas. Hindi lamang ito ang fire station na proyekto ng PITC na nagkaroon ng delay sa ilang bayan sa Central Luzon. Sa papeles na nakuha ng CLTV News sa BFP headquarters kasama ang Santo Tomas Fire Station na nagkaroon rin ng problema sa mga naibid na gusali sa Bungabon, Nueva Ecija, Candaba, Pampanga, General Tino, Nueva Ecija, Iba, Zambales, Maria Aurora, San Antonio, Zambales at San Jose del Monte City, Bulacan. Hindi na bago ang issue ng mga undelivered procurement ng Department of Budget and Management Procurement Service o PSDBM at Philippine International Trading Corporation o PITC. Sa administrasyon ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, na-red flag na rin ang nasabing mga tanggapan sa Commission on Audit. Kaya panawagan ng Local Chief Executive ng Santo Tomas, sana raw ay maresolba ito
ng bagong liderato ng DILG na siyang may direksyon o kontrol sa BFP. Nananawagan po ako sa mga nakakataas, no? Sa pagkakaalam ko, PITC daw po ang may hawak ng proyekto na yan. PITC na isang ahensya rin ng ating gobyerno. Wala naman po akong pwedeng puntahan doon. Pag kinakausap ko po ang BFP namin, sasabihin hindi nila hindi control ng BFP yung sa construction dahil ito ay sa ilalim ng PITC. Siguro po hanggang sa sekretary po ng ating DILG na sana po matapos po ang ating proyektong ito na modernong BFP building dahil kailangan po ng aking mga kababayan sa Santo Tomas. Samantala, naipaabot na ng CLTV News kay DILG Region 3 Dr. Anthony Nuida ang problemang ito sa Santo Tomas Fire Station Project. Sa isang text message, sinabi nito na makikipag-ugnayan sila sa tanggapan sa BFP Region 3 sa inventory at procurement process sa Central Luzon. Para sa CLTV 36 News, ating Ito ho mga kabalen, mga karehyon, tayo nagtayo ho ng isang honesty cart o honing one of truthfulness through buying and selling in cart ang mga guro ho sa isang pampublikong paaralan sa bayan ho ng Lubao, Pampanga upang mapalakas ho yung katapatan ng mga estudyante. Bahagi po na sabing programa na proyekto ho o yung ng proyekto ho ng Department of Education o DepEd na pinamagatang Project Watch na naglalayo hong maibalik at muling mapalakas yung pagiging tapat at masunurin ho ng mga kabataan. Dapat hindi lang kabataan, pati yung mga matatanda. Ayon ho kay Remedios National High School Principal Jenny Lintag, masaya raw sila na sa pagpapatupad ng ganito hong proyekto. Dagdag pa niya, sinuportahan pa rin o suportado rin ito ng mga magulang, ng mga mag-aaral. Wala hong tumatao sa tindahan ng tinaguriang honesty cart. Kukunin lamang ho yung produktong nais nila at saka sila mag-iiwan naman ng bayad. Makikita ho sa cart ang iba't ibang items, kabilang ho yung mga biskwit, mineral water at iba pang pagkaing inirekomenda sa mga estudyante, batay naman ho sa kanilang nutritional values. Mayroon din ho mabibili ditong mga school supplies. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Roland Jimenez, isang guro dyan sa Remedios National High School. Ito ay inululunsad kung paano ba paigtingin ang honesty dito sa aming school. Masaya naman kami ng mga guro, mga magulang ay naging supportive sa proyektong ito. Yan, inyo pong narinig si teacher si Ginoong Roland Jimenez, ang teacher ho dyan sa Remedios National High School, at si Ma'am Jeannie Lintag, ang principal ho o punong guro sa nasabing paaralan. Samantala sa iba hong balita, puntirya ho ng programang Palengke Eskwela ng DepEd Schools Division of San Fernando na matulungan pong makapag-aral ang mga out of school children na kalimitang nasa pamilihan ng syudad. Ang programang ito po ay isang forma ng alternative learning system na nagbibigay ng pagkakataon sa mga nais makapagtapos kahit matagal na ho silang nahinto sa pag-aaral. Nakipagtambalan ho ang DepEd at Schools Division of San Fernando sa Inocencio Magtoto Memorial Foundation Incorporated upang maipagpatuloy ho yung Palengke Eskwela. Ang foundation ay siya hong maglalaan naman ng lugar o silid-aralan para ho sa mga estudyante. Napili ho ang public market ng syudad dahil marami umano ang mga kabataan at mga nagtatrabaho sa palengke ang nawawalan na ng access sa edukasyon at gustong bumalik sa pag-aaral ngunit wala hong pangmatrikula. Huwag naman umanong mag-alala dahil araw-araw daw ay enrollment day. Ang SLAC ay isang enrollment day. Kailangan lang daw mag-take ng assessment exam upang matukoy kung anong grade level ang pwedeng pasukan ng isang tao at magsasaayos na ang SDO
ng schedule na swak para sa mag-aaral. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ginoong Joel Malyari, ang Education Program Supervisor ng Schools Division Office ng Siyudad ng San Fernando, Pampanga. Meron kami motto dyan, every day's enrollment day. So talagang lahat tinatanggap. So initially, magkakaroon ng assessment, anong level sa kailangan pwedeng pumasok. Tapos mag-offer tayo ng mga schedules na magsasalubong kung saan pwede yung teacher at saka yung lalo na yung bata o yung potential na learner, whether matanda na siya o bata pa. Kabalian, kayo ho ba ay na-traffic patungo ho ng San Fernando, lalong-lalo na ho yung mga nanggaling dyan ho sa bayan ng Apalit, Pampanga at maging sa mga karating na bayan ho sa Bulacan, gaya ho ng Kalumpit, isang truck ho yung nabalahaw dyan sa kahabaan ng MacArthur Highway. Sisikapin ho nating malaman kung ano yung latest update kaugnay ho ng balitang yan sa pagbabalik ng CLTV 36 Balitaan, atin to. Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan sa iba pong nangungunang balita. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang produksyon ng hybrid rice upang mapataas po itong ani ng mga magsasaka. Ang desisyong ito po ay naresulta umano ng pakikipagpulong ng Pangulo sa ilang pribadong kumpanya at maging mga magsasaka dito ho sa Central Luzon. Kanila umanong tinalakay kung paano matutugunan ang ilang problema sa rice industry.
Inirekomenda umano ng SL Agritech Corporation o SLAC sa Pangulo ang paggamit ho ng hybrid seeds mula sa karaniwang punla na ginagamit ngayon ng mga magsasaka. Layon umano nitong mapataas ang produksyon ng palay at madagdagan ang kita ng mga magsasaka. Bagay ho na kasalukuyan na umanong ginagawa naman sa gitnang Luzon. Iminungkahi rin ho ng SLAC na i-convert ang 1.90 million hektarya ng target area sa bansa para pagtaniman ho ng hybrid na butil ng palay sa loob po ng 4 na taon. Ang SLAC po ay isang pribadong kumpanya na nakikibahagi sa research, development, production, and distribution ng hybrid rice seeds and premium quality rice. Positibo umanong naging tugon ni Marcos Jr. at magpapatupad niya ito ng programa na magtataguyod ho sa pagtatanim ng hybrid seeds sa pamamagitan ho ng subsidiya at pautang sa mga magsasaka. Nais rin niyang pamarisan daw ang ginagawa ng mga magsasaka sa gitnang Luzon at gawin din ito sa iba pang bahagi ng bansa. Samantala, batay ho sa pag-aaral ng Department of Agriculture o DA at ng mga lokal na pamahalaan, nakapagtala na raw ng 41% na mas mataas na ani ang mga magsasaka gamit ho yung hybrid seeds sa nakalipas na 2 taon kumpara ho sa dating punla ng palay na kanila namang ginagamit. Bukod pa rito, nasa 7 hanggang 15 metriko tonelada hektarya ng palayan ang ani ng mga magsasakang gumagamit daw hybrid seeds. Kumpara naman sa average na 3.6 metriko tonelada kada hektarya gamit ho yung inbred seeds. Ayon ho sa SLAC, kung may patutupad ang hybrid technology sa buong bansa, mas malaki ang kikitain ng magsasaka at makakamit ang rice sufficiency. Ito, samantala, ibang balita naman, pero balitang agrikultura pa rin ho tayo. Inanunsyo na ho ng Bureau of Animal Industry o BAI ng Department of Agriculture na kontrolado na ho yung nangyaring pagkalat ng avian influenza o bird flu sa lalawigan ho yan ng Bulacan. Dito hong Enero ng taon nang magkaroon ho ng outbreak ng bird flu ho ng Santa Maria. Simula ho noon ay umabot na umano sa 17,000 manok ang pinatay o yung isinilalim po sa culling sa mga poultry farm na hinihinalang nakapasok ho o napasok na ng nasabing sakit upang hindi na rin ito kumalat sa iba pang mga lugar. Sa kabila nito, patuloy daw ang monitoring at isasagawang precautionary measures sa Santa Maria at mga karatig bayan. Samantala, para ho sa mga mahilig mag-alaga ho ng hayop, nagpaalala ang BAI na dalhin lamang ang mga ito sa mga rehistradong veterinary clinic. Nakatanggap daw kasi ng reklamo ang ahensya mula sa mga pet owner sa serbisyo ng ilang animal center at natuklasang hindi raw registered ang mga ito. Ipinagbabawal ho ng Republic Act 8485 o mas kilala sa Animal Welfare Act of 1998 ang operasyon ng mga klinika, ospital at animal facilities na hindi po rehistrado. Ito ho mga kabalel, alam nyo ba na isang Kapampangan ho yung nakatira ngayon sa San Francisco, California, ang aktibo ho sa Estados Unidos pagdating naman sa development ng Filipino community at ng kultura ng mga Pinoy doon. Siya ho si MC Canlas, tubong San Fernando. Fellow din siya sa Wildflower Institute, isang organisasyon ho na kapartner ng mga charity group sa pagpapalakas ho o pagbibigay tulong sa mga nangangailangan. Si Canlas din ho ay utak sa likod ng Parul Festival sa San Francisco kung saan taon-taon bida ho yung mga parul na gawa ho dito sa syudad ng San Fernando. Ikwinento niya ho yan kay ating kasamang Sonia P. Soto. Panoorin ho natin ang kanilang naging talakayan.
Yeah, Tama the kayo. Wildflower Institute. Yeah. So what is this Wildflower Institute? Aling wildflower kasi, Mm-mm. oring Mamiel ang bagong framework karang philanthropy Okay. community na Oo. use cultural as a way, as a criteria for Oo. grants. Kasi Oo. dati din grants, datang funding Yes, makanyan, okay. kaila needs base la. Okay. Nang kailangan da, makanyan, ng mm. problema, yang Okay. ibiyemo makanyan. Oo. O nanging wildflower, borino ituro din philanthropy community na Mm-mm. yun lalon ta lawen yung itang social capital. Mhm. Imbring sa sabihan social capital, without funding, how do they support themselves? Okay. Tama kayan. Kasi anti may kita, matinda social Yeah, capital, oo. budgeting ka din natang kamag-anak. Oo. Hanggat ay makadagisot kaya sarili na, Oo. may lalakpan. Oo, Kaya ba't oo. po tangin Antabayanan, may. antabayanan. Wow. Ibig sabihin natin lang means of kaya alam mag-access government services. Kagat, makayan. Ila, on their Atin own. lang. Kaya ba't Sort of parang self-reliance. Hanggang king Oo. employment, kung minsan, nung ating kang kapampahan nyo itang mag-obra ka rin. Oo. Buat ang ating nuwa pwedeng ikang muna. Wow. Ating asan ng social capital o kaya munta ka kisimbahan. Ating kangakit kakilala. Kasi patye, o hindi kaya na itang de-develop ko ng concept of kapwa. Patye ng Pilipino at ilo abroad. Maintun lang kapwa Pilipino. Nyapin patye ikid da. Nya pinatingkang Bayanihan Center. Oo, nyapin ingkot nanda kapwa. Kasi deng mo munang kutang da kasi tagasang ka sa atin. Oo. Patye ikwame ka panamdaman na itang loob mga. Bala mo, malbat mo na yung kakilala. True. So itang timing nga 1999, 2000, ating kong fellowship. The same time, kingwa na akong consultant, nitang metong project, Pilipino la, atin lang building, Delta Hotel, o nang Mesilabia. O nang kay ba't binentade. Anyang binentade, binyedang condition, i-convert da into Bayanihan Community Center. I see. Ngayon kailangan dang business plan, Oo. service plan, Oo. at saka itang logic of existence. Okay. So gawang needs assessment. Oo. O nga ko, ring ating kong familiarity keng board Yes, data. of course. So, board Yes, data. of course. So, akong kingwadang Oo. kay mag-design kitang Oo. concept. Oo. O nanging metong challenge, tapang sinabi ko, Oo. anyang ating public hearing kasi kailangan lang may funding to support Yes. that. Makanyan. Oo. Even the term was not acceptable to some. Oo. We cannot pronounce it. Why don't you use, yung parang kasi Oo. it's hard to pronounce Bayanihan kay English makayan. Kitang public hearing ating mag-question kitang word ito. Kanya sinabi ko kay sarili ko, kailangan pag-aralan kayo pa nung makanayo i-explain yung Bayanihan. Then yung namang owners, then Borja family, they want to instill yung word na Bayanihan. Yeah. Kennedy Alino ba niyang 2003, Oo. may ka-soft opening kitang bayong building. Oo. Ilagyo na Bayanihan Community Center. Kanita kayo in-introduce yung parol. Ang king Bayanihan, oring akong consultant da, MC, we want to have a soft opening in December. Sabi ko naman karela, nung soft opening niya, manganta mo wala, bakit may payaring building, may makayan? O tamong gawang festival. Na anong festival? Kasi born la ka rin din Kaya ba't sabi ko, Parol Festival. Wala lang 12 feet parol. Yes. Adwa. Oo. Kaya ba't, to cut the story short, anyang ikit date ang 2003 Parol Festival. In South of Market, nung ka rin kami makabase, itang Yerba Buena Gardens, may impress la. Sabi na itang manager da, this is the festival I've been looking for. Kasi kitang North of Market, atin lang giant Christmas tree. Kining Yerba Buena South of Market, patya December, madalumdum. Sabi na, may ka-lighting ceremony ta kini, kabat dem paroli lang kabit tamo. Okay. Oo. Inyapin itang event mo nga one day or itang particular year right. Ing sumunod na banwa, ing Arts Commission, nabalitan da, we want to support you for making workshop because it's a community crafts art activity. Kaya dininanda kayong funding. Kanita na kayo mag-import bamboo na pre-cut, cellophane, kabat oring atin na kayong funding.
libreng parol workshop, etc. Oo. So, maging annual event yan. Ayan ho, samantala ho sa ibang balita. Pero ito, bago natin tunguhin ho yung ibang balita, pwede ho ninyong mapanood yung kabuang bahagi po ng panayam na yan sa ating YouTube account o YouTube channel at CLTV 36 Official. Doon ho makikita ninyo lahat ng inyong mga paboritong programa dito sa CLTV 36. Ito, gaya ng binabanggit ko kanina, kayo ho ba mga kabalen, mga karehiyon ay nagbabalak ng magrehistro ng inyong sasakyan? O di kaya naman, baka pasuna yung inyong rehistro, napapakamot kayo ng ulo dahil siyempre, sasabihin, liliban sa trabaho, mahabang pilang abutan sa tanggapan ng LTO. Ayan, para humasolusyonan daw yan, inilunsad na ho ng Land Transportation Office o LTO nitong araw ng mga puso, nitong February 14, Martes, ang kanilang online portal para ho sa pagsisimula ng mandatory online registration sa lahat po ng nais mag-renew. Ayon ho kay LTO Chief Jose Arturo Tugade, mas mapapadali umano ang proseso dahil hindi na kailangang pumila sa mga district offices ng ahensya ang mga nais magpa-renew basta mayroon lamang silang internet connection. Simple lang daw ang hakbang at kanilang kailangan ho nilang gawin. Ano ba yung mga hakbang na yan? Ito mga kabalen, yung mga nais pong mag-renew, pakinggan lamang ho itong ating mga babanggitin. Una po, kailangan lamang ay mayroong LTMS account upang maisagawa ang transaksyon sa Land Transportation Management System o ito ho yung LTMS portal. Kailangan din pong kumuha ng Motor Vehicle o MV, Certificate of Coverage, mula po sa insurance company na pinili ho ng may-ari ng sasakyan. Kailangan din hong magtungo muna sa Private Motor Vehicle Inspection Center o PMVIC para masuri ho yung roadworthiness ng inyong sasakyan. I-encode na lamang ho ng isang aplikante sa online portal ang kanyang inspection receipt sa oras na pumasa ho ito sa PMVIC para ho sa pagpoproseso naman ng LTO system. Sa online portal, doon na rin ho magbabayad sa pamamagitan ho ng mga partner money remittance. Matapos pong makapagbayad online, agad na namang ipapadala ng LTO ang official receipt ng aplikante at doon ay automatic nang marerehistro ang kanyang sasakyan. Ginawa ho ng LTO ang Online Motor Vehicle o MV Registration Renewal upang hindi na raw magtungo nga sa mga tanggapan ng kanilang iba't ibang sangay at maiwasan ho yung pamemeki rin ng mga dokumento at saka pagkarami-rami ho kasi ng mga fixer sa paligid ho ng mga tanggapan ng LTO. Samantala, kabilang ho sa mga pwedeng makipagtransaksyon o magkaroon ng transaksyon ng renewal ng rehistro ay yung mayroon na pong record ng MV Registration Renewal gamit ho yung LTMS o itong LTO Management o Land Transportation Management System. Gayunpaman, ang mga hindi po nakakagawa ng account sa online portal ay kailangang bumisita sa alingmang tanggapan naman ng LTO para matulungan ang mga ito sa kanilang transaksyon. Kabalen, kami ho'y magpapaalam na sa telebisyon pero patuloy po ang ating magiging balitaan dito sa ating Facebook page at maging sa ating YouTube channel. Kaya tumutok lamang ho kayo dahil magbabalik ang CLTV 36 Balitaan atin to.
Nagbabalik po ang CLTV 36 Balitaan. Ito, maraming nagtatanong, bakit daw sobrang traffic kanina dyan ho sa may bayan ng Apalit at maging sa Kalumpit, dito sa Bulacan at Apalit, Pampanga kanina hong umaga at dumating ho sa punto na yung mga karehiyon natin na patungo ng syudad ng San Fernando ay naglakad na. Ano raw ba yung naging sanhi ng mabigat na daloy ng trapiko? Ito mga kabalid, ipapakita ho namin sa inyo. Isang truck ho yung nabalahaw na siya ho naging sanhi naman ng mabigat na daloy nga ho ng trapiko. Ayon ho sa mga nagpadala ng mensahe dito sa ating himpilan, CLTV 36, parang si ating Venice Manalang mula dyan sa may Macabebe, Pampanga, na nariyan ho sa mga oras na yan, ay pinili na lamang daw ng mga commuter ang maglakad para matawid itong bahagi ng kalsada kung saan nga naharangan ng truck. At doon ho talagang sinikap nilang makasakay para makapasok sa kanilang mga trabaho at maging sa eskwela. Karamihan ho doon sa mga naapektuhan ng nangyaring insidente na yan ay mga manggagawa at yung mga mag-aaral ho sa Don Honorio Ventura State University o yung mga estudyante ho ng DAVSU na papasok ho. Ayan mga kabalin. Nakikita ho ninyo, ayan, naglakad ho sila. At yung mga jeep naman na galing daw ng San Fernando ay hindi na tumutuloy patungong Apalit, umiikot na lamang daw sila at isinasakay naman itong mga commuter nga na wala hong masakyan. Kanina hong mga bandang 10:30, tumawag ho tayo sa lokal na pamahalaan ng Apalit sa kanila pong information office at sinabing natanggal na raw ho yung truck na nakabalahaw dyan sa naturang kalsada. Ito ho, sa ibang balita, nakatakda na hong mamuhunan ng 4.2 billion pesos ang isang Japanese firm sa Subic Bay, Freeport. Ayon ho yan kay Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA Chairman at Administrator Rolen Paulino. Ayan, si kabalen na Kuyang Rolen Paulino. Ang investment na ito ay bahagi po ng 35 Key Deals Expansion Project ng NIDEC Corporation na pinirmahan na po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang pagbisita sa Japan. Matatandaan na nasa $13 billion investment deals ang umano'y naipangako ng Japanese government kay Pangulong Marcos sa kanyang state visit. At kasama ho sa investment ng nasabing korporasyon ang paggawa naman ng mga precision gearbox na nagsisiguro ng maayos na pagpapatakbo ng mga gear sa mga applications tulad ho ng mga robotics, aerospace at maging solar tracking. Para ho kay Paulino, ang pamumuhunang ito ng NIDEC ay patunay lamang na malaki ho yung tiwala ng mga dayuhang mamumuhunan sa Subic Bay Freeport at maging sa ating pamahalaan.
Ito ho sa ibang balita naman, kasama ho dun sa mga bibida at magpapasiklab ngayon sa isang Runway for a Cause event sa Pampanga ang mga miyembro ho ng LGBTQIA+ community. Bukas daw ang competition para sa lahat, anuman ang kanilang gender preference. Ayon ho kay Colin Taruk, isa sa mga kalahok sa Battle of Top Models, bukod sa magandang layunin ng Runway for a Cause, ang pagiging inclusive para ho sa lahat ng kasarian ng nasabing fashion show ang isa sa kanyang dahilan kung bakit napili niyang sumali rito. Bukod sa pagnanais hong manalo sa mga sinasaliang kompetisyon, gusto rin daw maipakita ni Taruk ang kanyang talento at galing na ipagmamalaki ng kanyang kanyang mga taga-suporta. Kaya naman ho, binibigay daw niya lagi ang kanyang 100% pagdating ho sa pagrampa. Gaganapin ho ang The Modern Pinoy Runway Show TG sa Dau Central Gymnasium sa Dauyan, Mabalaka, sa darating pong ika-18 ng Pebrero. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Colin Taruk, isa hong model para sa The Modern Pinoy Runway Show 3G. Mas nagiging open na po ngayon yung mga organizers sa mga runway na ganito na i-open siya for the LGBT community also. Para ma-showcase din po namin yung mga, kung ano yung kakayahan namin sa pagdating sa runway or whatsoever pageants like that. Sa pageant po kasi yung attack ko po is baby girl. So pagdating naman po sa runway, kailangan bigyan mo po sila ng face, body, posture, at yung elegance, extravagance po. And I am all inviting you to please watch and support us on our coronation night on February 18. Ayan, dumako naman ho tayo sa ibang balita mula ho dyan sa may Dau, Mabalacat City. Punta naman ho tayo dito sa bayan ng Masantol. Kasabay ho kasi ng pagdiriwang ng 69th founding anniversary ng El Círculo Masantoleño, isang fundraising event po ang isasagawa ng organisasyon sa pamamagitan ho ng kanilang Grand Ball sa darating hong February. Keeping traditions alive, nais daw nila muling buhayin ang mga tradisyon ng organisasyon at ituloy ho ng mga kabataang Masantoleño ang programa ng grupo upang tumagal pa ng mahabang panahon, ito pong ECM. Makalipas pong 2 taon na natigil ang selebrasyon dahil na rin sa COVID-19 pandemic, iba't ibang mga aktibidad na raong naghihintay sa mga makikisa sa nasabing Grand Ball. Bukod naman sa mga mangyayari at sayawan, ang mga malilikom pong pera mula sa naturang fundraising event ay mapupunta para at iba pang community projects. Ang El Círculo Masantoleño ay isa pong social civic organization na naglalayong makatulong sa kanilang mga kababayan at mga kabalenho dyan sa Masantol, Pampanga. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Ginoong Fritz Gerald Lacap, ang chairman ng El Círculo Masantoleño, at ni Dingo Bonifacio, isa ho sa mga board of director at dating chairman din ng naturang organisasyon. Ilalagay po natin yun sa mga projects natin like the scholarship program at saka yung mga local projects at volunteerism. Local projects like franchise, charge projects, parang ganun. Everybody's invited. Pre-admission. Itong anniversary ball na ito ng Santoleño. So isang tradition that every nagkakaroon ng anniversary ball para magkasama-sama ang mga taga Masantol and even na hindi taga Masantol na i-invite para mag-attend itong ball na ito. So maraming mga kababayan na nakatira sa US, sa Canada, all over the world ng mga taga Masantol At pinaghahandaan nila ito na every February of the year, umuwi sila para makapag-attend lang dito. So it's just like a reunion din na magkakasama yung mga kaibigan, kamag-anak, at mga kababayan natin dito. So it's a free admission. Pwede pumasok kahit sino. Of course, first come, first serve. At
strictly formal itong event na ito. Yan mga kabalen, napakarami hong mga aktibidad na mangyayari sa ating paligid dito sa Pampanga at maging sa buong Central Luzon. Kaya tumutok lamang ho kayo sa iba't ibang social media platforms ng CLTV 36 para ho sa mga karagdagang detalye pa. No? At kung nais ho ninyong makisaya dyan sa mga pagdiriwang na yan, yung El Circo Masantoleño, gaganapin ho yan sa February 18. Ano? At yan ho ay gaganapin diyan sa bayan nga ho ng Masantol, gaya mo nang nabanggit nitong ating mga kabalen na organizer, strictly formal ang event at sa Sabado na ho yan. Sa mga nais mong makibahagi, pwede rin ho kayong bumisita sa kanilang Facebook pages. At yan ho mga balitang nakalap ng CLTV 36 Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, i-follow lamang ho itong aming mga social media pages. Yung ating Facebook, Instagram, YouTube at TikTok at CLTV 36 Official. At sa Facebook meron din ho tayong at CLTV 36 News. Yung Twitter naman at CLTV 36 and at CLTV News. Kabalen, pwede rin ho kayong bumisita dito sa ating website dahil may mga articles ho tayo na ipinopost o pinapublish dyan sa www.cltv36.tv. Mapapanood din ho nationwide ang CLTV 36 via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners at maging sa Free TV Channel 36, dito naman ho yan sa Central Luzon. Aba, saan ka pa? Kahit anong platform ang gusto mong gamitin para mapanood ang mga latest happenings, balita at impormasyon sa Central Luzon, narito po yan sa CLTV 36. Kaya kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 Balitaan, atin to.